hello everyone and welcome to my channel for those new viewers i'm nova currently residing in the us on a k1 visa from the philippines since november 2023 i am making videos related on a k1 and AUS processes just a disclaimer that i have no affiliation with uscis or any agency the content is solely based on my personal journey i hope you find this video informative and beneficial mm -hmm. For today's video guys, i-share ko sa inyo yung mga sample cover letter na inattach ko on all my application, including as well on the paperworks or yung mga documents na inattach ko per letter. So on my sample cover letter guys, may six uh, cover letter ako guys kasi yung ginawa ko guys is naka lima is uh, on a separate uh, envelopes. And then yung isang letter guys is yung main na letter which is yung um, parang front letter or cover letter ng all of my pockets na five letters. So ang first na letter guys is uh, dito is your address uh, but before uh, I'll share the cover letter guys. Um this letter was actually shared to me um, by my friend from uh Indiana si Lily. So, uh siya yung nagbigay uh, sa kasi nauna siyang nagsubmit submit ng ng AOS guys, yung adjustment for status niya. And then ako is medyo late na ako nagpasa ng ng packet like last minute na before the the fee change. So ito guys, I'm so thankful na binigyan ako ng ng sample letter niya kung paano niya finile. And then, ako na na yung nag-edit uh, nung mga attachments, kung ano yung kailangan na i-attach ko for the supporting documents. So, first guys, first letter is yung, ito yung uh, nature of submission is immediate relative spouse, family base, adjustment of status application, or form I-485. So, ito guys is parang um, as a whole na, A whole pocket, including filing concurrently with the employment authorization form, the I 765, the application for travel document form, the I 131, and then the affidavit of support, which is the form I 864, uh, signed by my husband. Name ng husband mo or yung sponsor mo, um, here guys. So, ito yung uh, pinaka main na front page or yeah front cover letter uh from all of my pockets. so ito guys is uh here is your address your phone number and your email and then date and then dito naman guys is yung address mo for the USCIS from the United States Department of Homeland Security or US Citizenship and Immigration Services And then attention, uh, this is for the AOS or adjustment of status. Uh, so, here, guys, ito naman yung address kung saan yung lockbox niyo, like depending on the states, guys. So, um, ito, guys, ito share ko sa inyo kung anong lockbox. So, dito is yung uh, state and then the mail your form too. So, um, I will also share this one, guys, the. Um, uh, this link um, on the description box below uh, in case you need this one so i will also add this to the description box below and then um so like this one guys texas yung lockbox nila is yung sa, sa dallas texas uh, we didn't texas texas but, but for other um states guys um there is lockbox for illinois and then for we have also lockbox for arizona and then we have also um lockbox for chicago uh illinois so the other one is carol, carol stream and the other one is chicago so depends on you guys going anong state new you, so you just look it up here um kung anong address yung, uh, you you in my case guys from california so ito yung ginamit kong lockbox or address Okay, so going back to the letter, um, ito na nga, nature of submission, yung adjustment of status, and then filing concurrent with the other forms. And then it went to whom it may concern. So, in November, kwa yung when kayo, uh, dumating, um, I, yung name mo, arrive in the United States of America on a k1 visa, and my port of entry is in, for example, New York. So, in New York, yung Point of entry nyo. So, il, ilalayin ko guys kung ano yung kailangan yung I, yung mga in, important information na kailangan. Then, on January 27, 2023, um, for example, I and my U.S. citizen, citizen petitioner from the I um 129f f uh, petition for alien fiance um, name of your husband now husband or wife married each other on a las vegas within the 90 days so dapat guys kinasal kayo within the 90 days for you to be able to um, request for adjustment of status uh, from my arrival to the us in view thereof, I would like to apply for the following, so ito uh, adjustments to a lawful permanent resident status based on marriage, employment authorization documents so that I can be legally authorized to work in the US, application for travel or advance for document, hereby the enclosed forms, the I-485, I-765, the I-31, and uh, I-864 with their corresponding supporting documents and sub-packet folders for your reference so thank you very much and then sincerely your name here the applicant and make sure guys you put a signature on, on your cover letter because once it's there's if there's no signature guys possible they will uh, return your application so everything guys the forms the covers letters whatever um, signature that is necessary, you should print it with the your signature. Yeah, as possible. Uh, they will actually return your application. Ma-return to sender siya. So, sayang naman yung effort na na-submit mo na tapos may mga kulang pa, may mga blanks sa mga forms, uh, walang signature, maibabalik, di ba? Sayang naman yung time an effort na pinasa mo tapos ibabalik lang nila so make sure guys double check all your documents para hindi sayang and and, and well, hindi magkaproblema sa sa application so ito yung pinaka cover letter ko guys sa lahat ng form so meron pa akong next letter so ito guys ay uh, yung parang parang siyang nasa subfolder so naka-separate folder itong next letter. So, here naman yung address ko, phone number, email, and then date, and then address ng USCIS, kung saang lockbox. And then re, ito yung application for adjustment of status for immediate relative or spouse. Ito yung sa form 1485, guys, or alien number A123 or what not 45678 ito yung makikita guys sa no what tumo. and then to warm it me concern here herewith are the following supporting documents for the filing of my application for adjustment of status for your reference so here guys is uh yung payment uh first guys is payment for filing fee so 1485 amounting to 1140 plus biometrics fee $85. So in my case guys, ito yung old fee before. Yung total na bayaran ko is 1,225 ah uh, kasi na nabutan ko yung old fee. So nag-submit kami guys March 28 And then, binibase kasi nila yung sa postmark, yung when, when mo na send. So, pasok pa rin siya sa within the March. But after April 1st, guys, with the new fee, So ito na yung mga new fee guys uh, nila. So yung sa I-485 1440 na and then for so I-765 if together mo siyang e-file guys with your with your AOS yung sa I-765 ito yung employment authorization 260 na lang but if separate siya guys like na mo yung AOS, tapos later ka na nagsubmit ng I-76, ito, guys, is magiging parang times 2. 400 plus na siya. So, kung gusto mo makasave, is isabay mo na lang siya doon sa affidavit of support or I-485 mo. And then, for I-31, guys, for travel authorization, is based doon sa new fee nila guys, is wala siyang discount if together with the I-485. So, yung babayaran is $630. So, depende sa you guys if i- e, if a file mo ito or hindi for your next. Because anyway, guys, kung gusto mong mag-wait for the green card, makaka-travel ka naman. You don't need the I-31. Yung I-31 lang, guys, for me, ha, is uh, emergency lang siya. Like, yung hindi mo yung matagal yung uh, process ng ng green card mo tapos may emergency gusto mong umuwi saka mo to she needed mas better nga yung old fee kasi mas nakaka -save. ngayon medyo malaki na talaga ang gastos uh, more than uh, 2000 na for the processes and then for the new fee guys um lang nakalagay for the biometrics fee so i think kasali na siya dito sa 1440 So, ito guys is payable to the U.S. Department of Homeland Security. Yung inattach ko dito guys is um, cashier's check. Tawag nila, cashier's check. Or parang manager's check sa atin. So, pumunta lang kami sa bank and then nag-request kami ng cashier's check. I think, mas better siya, guys. Um, others, guys, they will pay it on credit card. Pero, sabi nila is, if credit card kasi, possible na mag-bounce back or parang i-reject yung payment kasi malaki yung amount. So, better na lang na uh, pumunta sa bank. If mayroong personal check, uh, better. If wala naman is, gamitin yung, yung kasus check and then it will be payable. Ito yung um, name, guys, sa, sa check, yung U.S. Department of Security Homeland. Meron din sa instruction, guys, kung saan isi-send or kung anong fee. Let me search muna sa I-485. Uh, meron dito instruction kung filing fee. Ito. You can pay the fee with a money order, personal check, cashier's check, or pay by credit card or debit card using the form G1450. So, if you pay by credit card or debit card, guys, meron dapat itong form. And then, authorize for a credit card transaction. So, if ever naman, guys, na gusto, gusto talaga ng credit card or debit card yung gagamitin, is informed then yung bank na merong i-deduct na ganito na from the US uh, kung ano yung amount para aware sila guys na hindi siya maging fraudulent na transaction so if you pay by check you must make your check payable to the US Department of Homeland Security so ito yung ilalagay mo sa check guys and then for for reason is um payment for For AOS or adjustment of status, and then or end uh, biometrics fee. Pero wala kasi nakalagay na yun yung nilagay ko guys, kasi meron siyang biometrics fee. Pero pedeng ilagay for adjustment of status. Okay, going back to the letter, so number two guys is Form G one one four uh, five E, a notice. notification of application or petition acceptance. So, ito guys, if gusto niyo manotify via text um, or email, but usually yung so far yung na receive ko lang na confirmation guys is through text na meron na kaming applications or meron na kaming case number. So yung G 1 uh, one uh, 1145E, guys, ito siya. So, ito yung form G1145. So, ilagay niyo lang dito yung uh, uh, last name, uh, first name, and then yung middle name, and then email address, and then yung mobile number. So, para makareceive kayo ng text message na nareceive na nila. Or meron ng uh, status or or kung ano mang status. Pero so far, guys, yun nga, is, eh, so far yung na receive ko lang is yung meron na kaming case number. Tapos, sabi lang is mag-wait ng, ng letter through mail or something like that. And then, sa letter, guys, lima yung na-receive kong a letter. Yung, yung sa 485, sa... Uh, employment uh, employment authorization at sa travel authorization yung na receive ko and then online instruction um, online account instruction and then yung biometric schedule ko so once kasi guys na meron ka ng online um, account or makagawa ka ng online account uh, usually sa email na sila nag-send ng notification wala nang text And then next, guys, is yung form 8485, application to register your permanent resident or adjustment status uh, signed. So, next yung form na 1485 na inattach ko, guys. And then, inattach ko din, guys. Ang ginawa ko dito, guys, is by order siya, guys, ha? Ah. Um, ito yung mga order na nilagay ko siya sa packet. So, ito yung cover letter and then yung mga um documents so next guys is the two pieces na 2x2 size photos with name and alien number at the back good thing guys is naka meron pa akong photos na 2x2 galing sa pinas uh, mas better guys magprepare na kayo ng 2x2 photos sakto lang sa akin meron akong six so parang three uh, six pieces na 2x2 size photos yung kailangan dito for the application Uh, total lahat, including for the authorization and then sa for employment and sa travel authorization. So, iba meron silang 2x2 uh, two two size photos na kailangan. So, better guys na kumuha na kayo, if, if nandyan pa kayo sa Pinas, kumuha na kayo or mag-prepare na kayo ng 2x2 two two size photos. Kasi mahal dito guys yung yung magpa-photo or magpapa yeah, magpapa 2 x size photos. Like I think, magkano ba? Thirty thirty bucks. So magkano ba yon sa atin na sa mga sa mga more than 1,000. So doon sa Pilipinas guys, ma ma may bibili mo lang to or magkano ka ng two by two size is nasa mga 100 plus lang. So better prepare na lang ng photo size para hindi na kayo mapa photo dito. On next, guys, is copies of the following. So, yung copy ko, guys, is pass, uh, respective passport by your page. So, sa akin at ng um, husband ko na passport by your page. naka lang siya. Or naka-scan. ginawa ko, guys, is um good thing na dinala ko. Uh, kasi naka-travel kami ng husband ko. Naka-RV kami. So, good thing, is nadala ko yung printer kasi na, na, na nilagay na lang yun doon sa storage kasi meron kami storage unit kung before doon sa North Carolina. So, nakalagay lang siya doon. So, sabi ko, dalhin na lang, lang namin in case na magagamit. So, good thing nadala ko yun, guys, kasi yun yung ginamit namin for yung mga printing, mga scanning. Like, all-in-one na siya, guys, like, na magagamit na printer. And then, um, yun. I think, scan copy ko tol, guys, na bio page. Um, together with my husband. So, nagpa ako ng bio page namin both. And then, attachment. And then, this one, guys, K1 visa. So, niscan ko rin tong K1 visa tapos print ko. And then, stamp, guys. separate ko yung entry, entry, um, entry stamp. Um, actually, ano lang siya, closer lang siya with the visa, pero, pero sineparate ko na lang siya ng um, print uh, doon sa, dito sa, for more of evidence. If nakaseparate kasi siya, guys, um, uh, minsan kasi hindi doon sa malapit sa visa mo nakastamp. So, yon So, ipiprint mo rin yun And then yung 4I94 arrival or departure record mo, guys. So, kailangan din yun i-print. Copy. And then vaccination documentation, worksheet, or form DS-3-3025. So, remember, meron kayong vaccination or yung paper na binigay sa inyo ni, ng SLEC for vacuum, um, vaccination document. Back to back yun, guys. Ha? So, make sure na i-print mo rin yun or photocopy mo. Huwag mo ibigay kasi may my other than forms i think dalawang copy yung binigay ko dito dalawang copy from other form uh, as well so a uh, photocopy lang ito guys Huwag mong ibigay yung um, original nito next guys is i797 notice of receipt for i129f petition for alien Fiance. so NOAA what to so ito yung uh, now what to guys copy lang din yung binigay ko nito. And then NVC welcome letter. Um, remember yung K1 FT, uh, FTP guys, yung na-receive sa email or sa mail ng um, petitioner nyo. But usually, merong nagsisend sa email yung um, K1 FT1, yun yung uh, welcome letter. Yun yung inattach ko guys, copy lang din. And then certified marriage license, copy lang din ng marriage license namin. And then, birth certificate. Um, ito lang, guys, inattach ko is my birth certificate. All this one, guys, are, yung ginamit ko lang is short band paper. Though, yung ibang documents, guys, is medyo yung parang, tawag don yung parang iba yung size ng paper, malaki. Like, for example, may yung ibang paper ko, guys, na finoto copy ko is A4 size or nakalangban paper. Pero, yung, yung sa printer kasi namin, guys, is pwede siyang ma-adjust to, to short band paper. Yung parang ma-fit siya, fit to the size of band, uh, short band paper. So, kaya short lahat yung ginamit ko. For depende sa'yo, guys, kung anong gagamitin nyo, eh, A4 size, pwede naman para uniform lang lahat yung papers nyo, guys. And then scanned or photocopies of forms and documents submitted are exact copies of an all altered, uh, unaltered documents. And I understand that I may be submitted original copies of documents to an immigration or consular officer when requested. And then, sincerely, your name, the applicant, so you put your signature here. So, ito na yung first yung packet ko guys. So, naka separate siya. So, this is for the I-485. Lahat ng documents, yun yung itouch mo, guys. Ilagay mo sa envelope. I-show ko sa inyo, guys, later kung anong ginamit kong envelope. Actually, meron akong video sana for yung paano ko nilagay or final or in-arrange yung mga documents. Pero, I accidentally erased it. Kaya, i-show ko na lang sa inyo kung... Anong envelopes na ginamit ko and then um, ano yung mga Other stop yung final ko. So, ito na yun guys. For the next, so second, ito yun na yung second letter. So, ito yung first, first pocket guys. And then second guys is will be same parent letter, um, letterheads yung sa address, um, phone number and email. And then date. And then address ng USCIS or yung lockbox. And then RE, um, application for employment authorization. Alien number, lagay yung alien number. And then, ito, ga, um, ito yung for authorization. So, iba, ibang ano na to guys, envelope or packet na nilagay ko. So, to whom it may concern, Herewith are the following supporting documents for the filing fee of my application for employment authorization document for your reference. So, ito na yung mga documents na inattach ko. So, Form G1145E. So, yung parang notification of the application para makareceive receive text. And then second is Form I765, Application for Employment Authorization Sign. So, yung form I-765, guys, na fill up mo and sign, get mo, ilagay mo dito. And then, another two pieces of 2 by 2 size photos with name, alien number at the back. So, para in case mamula, guys, merong uh, name mo at saka alien number. madalin lang mahanap. So, copies of the following. So, ito na, guys, bio, passport bio page. Sa akin lang tong passport bio page, guys. And then K1 visa, copy. Uh, K1 visa entry stamp, uh, copy pa rin. Form I-94, arrival or departure record, so copy pa rin. Uh, certified marriage license, copy din ito, guys. Vaccination of document worksheet or form DS-3025. So, in-touch ko rin, guys. Back to back yun, guys, ha? Make sure na pag-copy nyo, kasali yung back. Kaya baka kasi ma maibalik nila, guys, yung ma-RFE kayo dahil nito. And then, I-797, notice of receipt for I- Uh, 129F, petition for alien or NOAA 2. Yung what 2, guys, copy Uh, ito pa rin, guys. Photocopy lang. And then, NVC welcome letter. Photocopy then And then, your social security card number, if meron, guys. If applicable. If applicable lang to, guys, if mer nakakuha kayo, is i-attach nyo. Since uh, sa I-765, then, nilagay nyo yung social security. O, if meron lang, guys, ah. Photocopy lang din. And then scanned or photocopies or forms. Documents submitted are exact copies of unaltered documents. I understand that I may be submitting original copies of documents to an immigration or consular officer when requested. And then sincerely, your name, the applicant, and then you put signature. So this one then guys is short man paper lang den Yung ginamit ko. So ito na yung second packet ko guys for application for authorization with the corresponding attachment or documents uh, corresponding documents na required for the form or yung parang evidence. And the next letter guys would be the application for travel document. So same pa rin, guys um your sa taas is yung address, phone number and Email address and then date. Here is for the immigration or USCIS address, um, attention for AOS, and then to whom it may concern. Um, hereby are the following uh, supporting documents for the filing of my application for travel, advance parole document for your reference. So, form first, guys, the form G1145E, notice of application so so that you will receive the text and then second form guys is the form i 31 application for the travel document sign so make sure that it is signed and then next guys is the two by two photos um, size two pieces of two by two size photos with name and alien number at the back and then copies of the following guys uh, would be the passport by your page um, it will be my bio page as the um, beneficiary or the applicant k1 visa k1 visa entry stamp and then form i 194 arrival departure record copy of certified marriage license and then the noaa 2 guys copy par photo copy parent. Then the MVC welcome letter, yung the K1FTP form, guys. Now, the welcome letter that received you uh, before the when your case was already approved or ready. And then scan or photocopies of forms and documents submitted are exact copies of unaltered documents. And I understand that I may be submitted original copies of document to immigration or consular officer when requested. So sincerely, your name as the applicant. And then um, so short pen paper parento guys, yung ginamit ko for this one. So this will be in another envelope. So separate siya guys. All right, so next letter guys, co is for the application of affidavit of support. So yun pa is your address, your phone number and email address, the date, uh, the USCIS um lockbox or address. So to whom it may concern, hereby are the following supporting documents for the affidavit of support I-864 for my wife, example Jane Smith. For your reference so completed form of I-864 with a signature and date so this one guys signed by the petitioner or the sponsor for your or your partner make sure that it is already signed guys and completed as well and then two second guys that I have attached a copies of the following financial documents so yung in attached namin guys is yung tax transcript 2020 to 2021 Uh, dito guys, is nag-worried ako kasi um, yung latest lang na sinamit namin is 2021, which will be yung, iniisip ko, baka ma-RFE kami nito. So, RFE guys is request for for evidence. Yun nga, nag-RFE kami last uh, Friday and uh, May, ano ba yun, May 4? May four lang guys naka-receive kami ng notification na merong ang uh, RFE and upon checking online guys yun nga yung hiningi is the request for the most recent tax transcript so titingnan pa na uh, titingnan ba namin kung ano yung i-attach namin um uh, meron lang kami is 2022 and then yung 2023 wala wala pa guys so hopefully I accept nila yun, and probably will add yung attachment letter so let's see kung ano yung response nila hopefully I accept nila yun. and maybe i'll make another video regarding that request for and uh, for more evidence if i accept nila yon guys so for now hindi pa kami submit so Meron na akong um RFE bago pa yung uh, biometrics ko guys. So next guys is the current bank statement. So nagattach din kami. Nakalimutan ko guys kung ilang months to, pero si si husband kasi yung nag, nag file ng mga documents guys. So sa akin lang is nag-attach lang ako, hindi ko tinignan So I think lang yung ano lang yung pinaka-current statement, yun lang yung inattach namin. Yung para makita lang yung balance. And the next is recent home appraisal. Yung bago ako nag-interview guys, nagpa-home appraise si, si husband sa bahay niya. Chinek kung na yung parang worth ng ng property. So ayun, inattach namin yung uh, paper guys for at least um parang meron siyang meron siyang other income or meron siyang assets. So yun guys, and then form 1099. The form 1099 guys ka guys is yun ito yung for for self-employed. But if hindi if employed yung partner niyo guys, is yung attached niya is yung W2. So since in my case si husband kasi is self-employed, so yung form 1099 yung inattach ko dito guys is yung 2021 ah uh, to 2022 ah uh, yung most recent namin and then uh, yun nga hindi siya hindi din ito complete kasi hindi lahat ng kasi sa tracking siya So, hindi lahat ng sa tracking nag-provide ng 1099 yung ibang company guys, hindi sila um, hindi parang hindi sila required actually mag-submit nito. Pero nag-submit lang kami yung anong meron na available sa amin. So lahat nito guys is photocopy lang. Kasi ito galing to sa mga brokers. Brokers copy. So photocopy ko lang to lahat. Another one guys is the 401k statement. So inad inad lang namin to guys as supporting documents na merong um 401k yung 401k statement guys is um ito yung parang ano nila guys yung uh, tawag doon if mag-retire ka meron kang pension yung parang pension account or something yung para sa atin is yung SSS natin uh in include din niya ito for attachment uh, parang added for his assets parang gano'n. na merong supporting na merong merong money or something like that. So i-include in din namin 'yon um yung 401k statement niya. And then our respective passport bio page, both of our bio page ng passport uh copy inattach namin and then birth certificate of petitioner sponsor. So um sinali ko din yung birth certificate. Photocopy lang din. And then ito lang guys is in short band paper. Uh, yung ginamit ko. So, it's up to you guys kung ano yung i-attach nyo dito. Like, all like the financial documents na necessary for evidence para uh, make sure na makonvince si USCIS na no, makakasupport si si husband o si petitioner sa'yo uh, while you are in the US. Scan or photocopies of forms and documents submitted or exact copies of the unaltered documents. And understand that I may be submitting original copies of documents to an immigration or consular officer when requested. Sincere sincerely, this will be the name for your partner or your husband or your wife, um, the applicant. Dapat signature ito ni husband. Since yung affidavit of support is kay. Kay husband sa kay kaya under sa name niya so dapat naka-signature din itong cover letter so itong cover letter guys ito yung nasa una uh, bago nitong mga um forms and then ilagay siya sa isang um envelope so isa ito siya is another uh, packet siya guys yung affidavit of support so ito na yung pang-apat na na naka-folder or naka-envelope uh, sa pocket. So, next guys, I think ito na yung last na letter. So, separate namin yung our proof of relationship for my adjustment of status application. Alien number, A, blah, blah, blah. And then, yung address uh, here, phone number and email, date, And then next is the uh, USCIS address or lockbox. And then to whom it may concern, I hereby the following proof of genuine relationship as husband and wife for the application for my adjustment status for your reference. So ito guys is a um, different packet din or naka different envelope. And then copies of the following guys are wedding photos. Few lang siya guys. Isang one page lang yung, yung ginawa ko guys like sa Canva lang. So, gumawa lang ako ng collage. Tapos, one page lang. Hindi na ako nag, ano, ng madaming photos. So, our wedding photos, naglagay ako doon mga parang apat or six. Six photos at ang nandoon. And then, congratulatory wishes or messages. Yung inattach ko dito, guys, is yung naka-receive kami ng um, parang wedding letter or parang card, wedding card. So, yun yung uh, inattach ko dito. And then photos during occasion with family. Here guys, pumunta sa wedding namin is yung brother ko at saka yung sister-in-law ko. So, ginawa ko to. So, para mga four photos lang namin guys. Nilagay ko doon. Naka-collage din siya. And then photos of me and my husband. Itong photos guys is parang random lang yung dumating na sa you yung dumating na ako sa US yung mga photos namin. Naka-collage din siya guys in one naka one paper lang siya. Or, bumili ako ng, ano guys, photo paper. Uh, yun yung ginamit ko sa mga photos. And then, photos is expecting our first child. So, yung uh, photos ko dito, guys, is inattach ko yung, yung first na ultrasound at saka yung, yung PT, pregnancy test. Para additional evidence, guys, na genuine relationship or something and then certified marriage license so photocopy lang nito ng marriage license guys and then know what to copy then. nagattach na ko and then our respective passport bio page so both of our bio page ni husband inattach ko dito sa proof of relationship and then scan or photocopies of this form and documents submitted are exact copies of an altered documents and i understand that i may be submitting original copies of documents on immigration or consular officer when requested thank you for taking the time to read and review my application sincerely uh, my name under the applicant and then i have to sign this guys so this will be my cover page for this uh, packet so naka separate din siyang folder or envelope na ginawa namin. Pero guys, so ito ito yung mga letters. So uh, six letters, guys. Okay. Pero yung envelope ko, guys, is six rin. So, five na maliliit na envelopes is yung together with the evidence. And then, with the other letters. Ito din, um, ito din guys. So, sa limang, sa limang um, envelopes na with the sub with the pockets and then with the evidence ito yung sa front page ko sa cover page or cover letter ko sa lahat ng envelopes is ito yun guys ito yung yung parang main main na nandito yung purpose of the application and then nilagay ko siya sa another big na envelope na together lahat yung mga uh, pockets. So, yun lang yung guys for the cover letter. And then, um, and now I will show you like paano ko final or paano ko inarrange yung uh, pocket ko guys. For this one guys, is parang, I'll try to explain it as possible. Supposedly, may, meron nga akong, as I mentioned earlier, meron sana akong video for for paano ko final, paano ko inarrange. However, unfortunately, I accidentally erased the video. Hindi ko alam bakit ko na-erase. But I think nag-erase ako ng mga old videos sa, sa camera. And then yun nga, uh, nalimutan ko, nasali ko yun supposedly for this for this uh, content sana. Hi guys. So, ito na nga i-share ko sa inyo kung um, paano ko inarrange yung uh packets ko guys for for the um, adjustment of status ko or for the green card application. So, yung ginamit ko na folder guys is ito, yung parang maliit. So, ito, uh, nabili ko sa Staples. So, nasa mga around a dollar something parang may sense sya. Um, yung cost nya, if individual, pero yung binili ko is, yung parang nakapak siya ng mga ganito. na yung parang kasya lang yung, yung, yung short band paper. Tapos, I think, nakalimutan ko pa, uh, magkano yung nabili. Uh, bili ko parang 6 bucks ata. Yung parang ganito. 12 na yung, Nasa loob. And then, mamili din ako na yung malaki. Isa lang yung malaki pa nito or super laki. Pinakamalaking folder nila, guys. Or envelope pala. Envelope nila na nasa mga around 3 bucks. yun lang yung nakita ko na pinakamalaki. para siyang pang mailing na, na envelope. So, ito guys is limang ganito ah uh, 'di ba um earlier year um yung shiner ko ng mga cover letters is anim yon so yung mga limang cover letters na may mga attachments ito yung dito yung nilagay ko siya guys and then sa labas ng envelope guys is nagprint ako nung yung yung sa mga cover letter meron yung mga re 'di ba uh, re application for adjustment of status of immediate relatives so nilagay ko dito guys yung mga re dito sa labas para alam nila kung anong nasa loob ditong um, envelope yung mga sub packets guys so kasi naman if wala kang uh, ilalagay dito sa labas is hindi nila alam kung anong nasa loob so pag open ba nila tsaka pa nila malalaman kung anong nasa, mga, sa, nasa loob so at least meron siyang um, uh, meron siyang parang Ah uh, parang information kung anong nasa loob. And then, uh, yun nga, short paper lang yung gamit ko, guys. And then, for the paper, guys, um, di ba meron yung mga maraming page? Like, for example, yung sa mga, sa form 1485 for the adjustment status, marami yun, guys, na print or maraming pages. Sa mga maraming pages, guys, hindi siya pwede staple. Um, ibabalik daw nila yun if naka-staple uh purpose nila guys is para madali daw uh, para madaling i-file kasi pag naka-staple pa um i-remove pa nila o parang hassle ata. So yung ginamit ko guys is itong uh, paper clip yung sa mga multiple pages. So ku kung meron kayong mga multiple pages guys, is i-clip nyo lang na para uh, para alam nila na um, in uh, parang isa silang form, like for example, the I-485, um, yung mga forms na yun, isa, isa lang sila. Okay? Per, per ano siya. So, na, yun nga sa letter ko, guys, is kung ano yung nakalagay ko nga first, yun yung nilagay ko doon sa first page. Look, for example, yung payment, um, yung yung amount ng payment or yung check is nakalagay ko siya sa front. And then, sunod yung form G1145 na letter. And then, also yung photo, guys, is nalagay ko siya sa, sa top rin. Uh, kung ano yung pinaka-first na page doon sa, sa, sa filing ko. Para madali siyang makita. Tapos, clinip ko rin siya ng ganito. Meron din ibang others, guys, yung parang clip na medyo bulky siya. Pero, hindi na ako bumili na nun, guys, kasi... Um, pag nilagay ko siya dito, guys, is parang hindi ko na siya mako-close. So, medyo nagiging bulky siya guys especially din yung malaki na envelope na ilagay ko na lahat yung packet hindi siya magkakasya hindi siya magkaklose so yun lang ito lang yung ginamit ko for paper clip and then yun lang sunod sunod ko lang yung mga kung anong naka um, line up doon sa application or yung sa mga evidence o yung sa letter is yun lang din yung pagka file ko or naka yung sequence ng mga documents ko. And then, yun nga. So, lahat ng, lahat ng nakapacket, so, lahat ng nasa letter is nilagay ko dito yung mga sub-packet. And then, another envelope naman, guys, for, for employment authorization. Another envelope na din sa, um, sa travel authorization. Another, in, another envelope then for affidavit of status and then another envelope that's for for the proof of relationship. So parang limang ganito siya guys sa akin. And then yun nga lagay pa rin yung um parang print dito kung anong nasa loob um para malaman nila kung ano. Then yung ginawa ko guys is yung uh, form I48 ko guys na naka folder na inuna ko siya guys sa sa inuna ko siya guys sa malaking envelope and then ano, yung pinakauna talaga is yung letter. Yung cover letter ko, yung first na cover letter ko na Shiner. Yun yung unang nilagay ko sa, um, sa, sa lahat. And then, yung sunod yung I-485 ko. And then, sinunod ko yung affidavit of support. And then, yung proof of evidence na envelope. And then, yung sunod then guys is yung employment Um, authorization na envelope and then yung last yung um, travel authorization na envelope ko. Tapos nilagay ko siya sa isang malaking envelope. And then sa labas ng malaking envelope guys is nilagay ko yung uh, name ko, address and then uh, phone number and then yung address ng USCIS tapos nilagay ko ng attention and then yung lockbox like for me Um, sa Chicago, Illinois PO box um 805 887 Chicago, Illinois 60680. So, 'yun lang guys, tapos yung nabayaran ko for for the um for the mail is nasa mga 17 box ata 'yun. Or nasa $19. Mga $17 to $19. Yung letter actually, guys, is nasa mga around $9 lang. Uh, pero, uh, pinaprioritize namin, or pina priority letter namin siya. Kaya yung nabayaran namin is nasa mga $19. And then, hindi na kami nag-insurance. Kasi merong, yung parang insurance sa letter, hindi na kami nag-add. Kasi mahalata parang nasa $100 plus. So uh, mostly naman photocopy yung sinubmit namin. So, okay lang. If, if ever, hopefully, hindi naman siguro ma-missing yung, uh, yung letter. So, yun nga, nag-submit kami, guys, March 20, uh, 28. And then, nakalimutan ko pa, guys, humingi ng tracking number sa, US, sa UPS or sa USPS. Nakalimutan ko, hindi ko alam kung na-receive ba nila or hindi. So, make sure din na hingi kayo ng tracking number sa sa kanila para malaman nyo yung kung ano na yung status ng letter nyo if na-receive nila or hindi. And then, naka-receive din ako ng notification guys na yung case na meron na kaming case number is mga April 16. So, matagal siya guys. Yung iba guys is within one week lang naka-receive sila ng, ng notification. Yung iba, um, matagal, like almost a month naka-receive ng notification. So, case-to-case -case basis, guys. So, hindi lahat um, pareho ng, you know, um, na maka receive ng notification agad-agad. Uh, depende sa naka-receive or nag-handle ng case nyo. So, supposedly, guys, mag-file ako for, for yung parang address namin is sa North Carolina. Pero, I noticed, guys, sa mga um, sa mga Facebook groups, yung mabilis ng approval is yung sa Chicago Lockbox, which is na belong yung um, California. Marami din ako nakikita ang California, guys, na ang bilis ng approval nila less than 3 months lang. And even, even others have, you know, RFE, nakaka-receive sila ng RFE. Ang um, sobrang uh, bilis lang, guys, like less than 3 months or within 3 months, meron na silang green card. Uh, imagine. So, yun na nga, nag-decide ako guys na since nandito naman kami sa California and uh, mahirap naman din na uh, makabalik kami sa North Carolina. So, yun na, nag, uh, yung California na lang na address yung, yung nilagay ko and then yung filing ko. And in fairness, sa mabilis sila guys. And after nung naka-receive kami April 16 ng text, uh, I think three days after din nun guys is meron na kalagay uh, na biometric schedule. So yung biometric schedule ko guys is uh, May 8. So ginawa ko ang video guys is Monday uh, May May 6. So hindi pa ako naka-biometric. So uh, two days more to go mag-biometrics ako. Tapos naka-receive kami na ng, yun nga naka-receive kami ng RFE May may um, 4, uh, last Friday, ata to or Saturday. Uh, between those time, or Friday or Saturday, guys, naka-receive kami ng RFE. Yun nga, pag-check ko, guys, is, um, nakita ko lang siya sa app. Um, app, guys, na ginamit ko, uh, ano yung, kung ano yung status. So, makikita mo kasi doon kung, merong changes sa uh, case. So, yun nga nakalagay doon is, request for uh, for for evidence for more evidence so yun um mag sana ako ng letter and then chineck ko sa online sa laptop um yung sa computer talaga if merong ano ko anong nasa letter kasi sa phone hindi ko makikita kahit sa browser hindi ko makikita kung ano yung RFE na ni-request nila so yun guys yung pag-open ko, yung request talaga nila is yung latest na tax transcript. So, yun nga, di ba, yung na-submit namin is yung 2020 at saka 2021 lang. So, need nila ng most recent. So, yung meron lang sa amin is 2022 and then yung 2023, wala. So, yun yung problema namin ngayon. So, I'll see if paano namin yun. <laughs> and see if ano namin is submit and I'll let you know maybe like in another uh, vlog para uh, if ever you know if you have the same RFE ko anong gagawin siguro i-share ko kung i-accept nila yun or hindi so yun lang guys um, yun lang i-share ko sa inyo um, for now kung ano yung um, paano ko final yung um, adjustment of status ko And hopefully, I'll get the approval soon. Sana mabilis lang. I will also share my timeline. Um, once, guys, na makomplete ko na yung, um, yung process namin. So, hopefully, hindi siya matagal. And, um, yun lang, guys. Um, yun lang ma-share ko. So, if you do have questions, um, you know, with the, with the application, I will try my best na to answer all your questions. Um, just comment down below, and yun lang. See you on my next vlog. Bye for now.